Guys, Patrick Tamayo ulit. Mag-unbox ako ngayon ng pinakabagong power supply ng Cooler Master, yung V1200 Platinum. So, thank you Cooler Master at isa ako sa mga unang nakakuha nito. Maraming salamat at nakarating sa amin to. Ito yung box ng Cooler Master V12. Platinum nga pala siya. So, Cooler Master logo na Platinum din. Ayan, yung picture sa harap. So, may nakasulat dito, power supply, 100% Japanese capacitors, fully modular coil ball management, 0 dBA, fanless silent operation. So, mamaya makikita natin yung kung bakit fanless operation siya. So, sa gilid ng box, specifications, tapos sa kabila is V1200. So, sa likod is yung ibang features, saka kung gaano yung matitipid nyo pag naka-platinum kayo. So, kapag habang tumatagal yung power supply, mas malaki yung natitipid nyo. Ang laki, 93% efficiency yung tipid niya sa kuryente. Tapos, ano siya guys? 7 years warranty. Kung nakikita, 7 years warranty yung power supply. So, kung umabot siya ng 7 years, certain na kayo doon. Saka sobrang tagal na gamit yung power supply mo. Isa natin yung box. Naka-plastic siya. So guys, 1,200 na power supply. Medyo pricey pero 7 years warranty. So kung masira man yung power supply nyo ng after 5 years nyo siyang ginagamit, bawin-bawin na yung pera nyo. Tapos papalitan pa siya ng bago. O edi, pero kayong bagong another power supply na hindi nyo na binayaran, di ba? So, ito yung box ulit, maganda siya. So, matibay naman yung box. Naka-plastic pa. Pag sinip, hindi siya bumabalaktot masyado. Maayos pa rin yung box na dumating sa akin. Buksan natin yung loob. So, tika lang mabigat talaga siya. Ang laki kong tao pero mabigat talaga. May bago pang box sa loob, kulay brown. May Cooler Master logo. Buksan natin ulit to. Ang bigat niya talaga, power supply of the gods. Yung mga miners dyan, mga nagmamine, ito gamitin nyo, ang laking tipid nyo sa kuryente nito guys. Saka yung mga malulupit talaga yung rig, mahilig mag quad SLI, sobrang makakatipid kayo. So ito yung box. Meron siyang instruction manual. Nandito lahat ng importante. Kung hindi nyo alam yung gagawin nyo, basahin nyo muna to. Importante to. Tapos, naka-foam. Secured na secured. So, kahit mabato-bato yung box, hindi siya kagad masira. Ang magandang nakapack na yung wires. Cooler Master, social nyo no? Ang ganda na ito, gusto ko na ito. Ang daming wire, so bubuksan natin ito mamaya. Ayan, isira yung box ko. Ano to? Oy, yung power cord guys, ito na yung mga bagong labas na power cord, matataba, tapos maganda yung tsura nung pinaka-plug. So, ito, isa sa mga plus sa akin na Cooler Master. Tuwan-tuwa ako dito sa plug na to, maganda to. Again guys, wires. Teka, buksan natin mamaya yan pag nalabas natin lahat ng item. So, ano to? Hybrid fan controller. So guys, may fan controller. Katulad ng sabi ko sa inyo kanina, pag ideal siya, pwede siyang patayin para 35mm yung fan, 0 dBA. Pag nakapatay yung fan, wala kayong maririnig. Kung gusto nyong kunyari, naka-ideal lang yung PC, pwede siyang patayin. So, kasama mga ties, saka yung 4 na tornilyo. Tapos, itong fan controller nito. Ngayon lang ako nagkaroon kasi ng power supply na may fan controller. Parang, ayun, merong nakalagay na auto, may nakalagay na hybrid. May switch na siya. Ganda, ang ganda na ito. Ito na yung bigat pasensya na guys Ang social na power supply na naka-pouch pa. So may Cooler Master logo, lahat ng pouch siya. Naka-plastic pa rin yung power supply sa loob kahit na nakabag na siya.
Ayusin natin plastic. Okay, so hybrid intelligently switch on at higher temperatures only. So yung hybrid daw, pag naka-hybrid yung switch on, pag may init yun, kunyari nag-gaming ka, nagmamining ka, yung mga ganon, isi-switch mo siya sa hybrid. So guys, ito yung mga wires ng power supply. So nakikita nyo napakadami. So ito yung 24 pin. Naka-sleeve siya. Ito yung baud tangi na naka-sleeve na wire. So, all blocks yung wires niya. Tapos, dalawang 8 pin para sa motherboard. So, yan. 8 pin para sa motherboard. Hindi siya naka-sleeve pero magkakadikit yung wires niya. Napakadali nitong itago sa case nyo. So, makakapag-start kayo pa rin dito kasi nga block naman. Tapos, dikit-dikit. Pwede nyo siya i-flat na tupi-tupi lang. Hindi siya magulo. So, ito guys, ang na-surprise talaga ako. Dosing 6 plus 2 pins. So guys, quad SLI na super hardcore yung tiga 8 pin, dalawang 8 pin, maning-mani. So napakadami talaga guys. Ngayon lang ako nakita ang ganitong power supply. Sa bagay kasi 1,200 siya. So talagang yung performance niya malupit naman. Ayan. Mga nagmamining, Bitcoin mining, hardcore gamers, this is the PSU na hinahanap nyo. Mga overclockers din, hindi kayo mabibitin ng powers dito. Ito yung isa sa mga power supply na hindi kayo mapapaya. Sure ako dito. Tapos itong 4 pin. 369 na 9 4 pins wires. Tapos 12 SATA wires for your hardwares na hard disk, SSDs 12. So kung 12 yung SSD nyo, kaya nga pa rin. Tapos ito guys yung hybrid switch ng power supply, auto and hybrid switch, para pwede kayong pag naka IDL0 or something. Ito yung power supply. So makikita nyo V1000 logo, V12 logo, Cooler Master logo, tapos yan, yung mga AC power, yung input-output. Sa gilid, Cooler Master ulit. Uy, maganda yung sticker nila. Hindi sticker, guys. Pintura. Walang kapa eh. Oh, okay to. Pintura siya, hindi siya sticker ba to? Wala eh, hindi siya sticker. So, powder coated siya, yung pa rin sa kabila. So, pwede nyong ordinaryong tayo sa mga PC nyo, pero kung magmamod kayo or gusto nyo nakaibabaw yung intake fan nya, pwede nyo siyang baliktarin. Kasi baliktaran naman yung logo. So, sa likod, ang laki ng switch ng on and off nya. So, all Japanese capacitors ang nakalagay dito. Solid caps na puro all Jap. So, ito yung harapan. Taka lang. Ito yung harapan, guys. So, fully modular. Hindi na kayo mahihirapang magkabit ng wires kasi naka-indicate naman dito, pero kung medyo naguguluhan kayo, go to the user's manual lagi. Kaya tayo may user's manual para doon. So ito guys, kung napapansin nyo may kulay yellow dito, ito yung kabitan ng hybrid fan controller. So maganda talaga itong power supply nito. Tapos ito yung harapan. Honeycomb mesh for the fans, 35mm fan. Tapos pwede nyong patayin super silent, guys. Yun yung pinaano nila na super silent tong power supply nito. Cooler Master logo na malaki sa gitna. Bakal siya. Bakal yan. Naka-plastic pa nga eh. Pwede kong tanggalin. Hindi ko na tinanggal yung plastic kaysa, pero naka-plastic siya. Itong pinagtatakpan ng fan na naka-brass aluminum finish siya. Tapos Honeycomb mesh wire. Tapos Cooler Master logo sa gitna. Metal yung Cooler Master logo, guys. Naka-sticker pa siya, hindi ko tinatanggal yung sticker. Ganda kasi. Hindi ko pa kasi siya ikakabit. So, ayan guys. Ito yung power supply. Thank you sa panonood ng unboxing ko. Nitong 1200V, 1200 Platinum. So, thank you Cooler Master Philippines. Nakakuha agad ako nitong item na to. Thank you so much. Isa ako sa mga nauna talaga. Tapos, subscribe na lang sa channel ko sa YouTube, Patrick Tamayo. So, sa Facebook, pwede nyo akong i-add doon. Patrick Tamayo, Instagram, saka Twitter, Raiden73.
Pero pag hintay mo yung battery tama, lumalabas yung tao. So yun lang guys, thank you. Sa susunod ulit. Saka, thank you dun sa patungan ko sa table ko. Yung Upstar. Hintayin nyo pag in-unbox ko to. Masyado siyang malaki. Pero malaking tulong to. Thank you.